hapon mga kauragon, dito tayo sa ano, sa Nabungan. Tayo. Punta kay Bulik-Mundi. Let's go. Like kay Junes TV. Punta kami kay Junes TV. Napakaganda ng kalsada dito. Daming bangkingan dito eh. Ayan. First time natin mag-vlog na gamit ang GoPro Hero 4 dito sa bundok. Tayo kay Junes TV. Gali. Alright, let's go. Sa Nabungan, San Fernando. Sitio Nabungan to. San Fernando. Sa bundok. Kita nyo, dati napakaputik dito. Yan, napakaganda na. Diba? Sitio Nabungan. Ayan, daming mga nyog. Makikita nyo. Mga puno. Ayan. May quarry site dito. Pababa. Mga kalsada kasi dito ay may pababa, may pataas. Ayan, ito pababa na naman tayo. Puros naman ito pababa. Kanina puros pataas tayo. Ayan, ito tayo sa Barangay Bukal, San Fernando, Camarines Sur, probinsya ng Camarines Sur. Ayan, mga ano dito, mga motor. Tapos may jeep rin yung biyahe dito sa Bukal. Ayan, mga nagbibiyahe dito, jeep. Lapit na kami kay Junes TV. Bisitahin natin si Junes TV. Baka nandyan. Siya vlogger dito sa Bukal. Yan ang bahay niya. Yung Junes TV. Tanungin mo kung ano. Yan ang bahay, ito ang bahay ni ano ni Junes TV oh. Kasi ito ang Junes TV tindahan niya. Ayan. Yan ang asawa ni Junes TV oh. Ito yung tindahan ni Junes TV. Ayan oh. Naka-vlog tayo dito. Ayan. Kasa tayong smaller vlogger, GTV. Ayan. Followers ako niya ni Junes TV. Subscriber pa. Ayan, ito bahay ni Junes TV oh. Wala si Junes TV, umalis. Saan kayo pumunta yun? Ayan ang bahay nila. Bakit natutulog? Oh. Sa mga ano natin, mga ka-riders, Junes TV, ito ang bahay nila oh. Nood kayo sa kanyang ano, channel ah. Thank you ate. Yan yung bahay ni ano, ni Junes TV.
sa vlog natin, bahay nila sa Barangay Bukal. Ito naman yung ano, yung school dito sa Bukal. Yan o. Barangay Bukal. Patayin mo muna natin yung ating camera kasi naman tayo sa maubos ang ating memory. Mamaya naman